Insidente naman ng panluloob at umano'y pagsusunog ng isang lalaki sa sarili sa Mangaldana. Iniimbestigahan. Para sa detalye kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Isang insidente ng umano'y tangkang pagpapakamatay sa pamamagitan ng pagsusunoga sa sarili ang iniulat dito sa Barangay Pugo, Mangaldan, Pangasinan ang inimbestigahan ng kapulisan. Sa panayam ng IFM Dagupan sa kinatawan ng barangay noong linggo ng umaga, napulapog ang ilang tirahan ng sapilitang pumasok ang isang lalaki na residente rin ng lugar. Yung tao, naligo na siya ng gasolina. Tapos may tangke na. Tapos sabi niya, kung lalapit kayo rito, susunugin ko itong bahay, sabi niya. Wala, talagang sinindihan niya. Nag-ano yung apoy. Tapos nung napasok na nila, nakuha siya. Lapnos. Sa ulat ng may-ari ng isa sa mga bahay na nilooban, binuhusan umano ng gasolina ng lalaki ang sarili at binuksan ng gasol sa kanyang tahanan. Ilang gamit ang napinsala kabilang ang sako-sakong palay at TV na tinataya pa ang halaga. Dahil dito, nagdulot ng takot at pangamba sa mga residente ang pangyayari at agad na ipinalam sa mga otoridad. Matapos ang tinatayang 1 oras na kumusyon, nadakip ang lalaki at dinala sa ospital upang suriin at bigyan ng paunang lunas. Hinihinala ng ilang residente na dulot ito ng malubhang stress at na ilang araw na umanong naoobserbahan sa lalaki. Ayon sa kapulisan, sangkot ang lalaki sa mga kasong malicious mischief at trespass to dwelling, bagamat patuloy pa rin ang investigasyon. Bilang tugon, nagsagawa ng follow-up dialogue ang Mangaldan Municipal Police Station kasama ang punong barangay upang mabigyang linaw ang pangyayari. Samantala, nagbigay abiso ang barangay sa mga residente ukol sa kaligtasan at seguridad sa nasasakupan. Araramay gamit tayo, araramay kin, araramay abong tayo, seguridad timot. Dapat siyempre, panagabasta-basta makalubira armato. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.